Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Princess D Ventures Incorporated. Total commitment to providing quality and on-time services. And supported by Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Welcome to Philippine Collegiate Champions League 2018 at nandito pa rin tayo sa Brent Zigyao Convention Center at nasaksihan na natin ang first at second quarter na labanan ng Mary the Queen College at Don Mariano Marcos Memorial State University at sa halftime score na 44-42 ay nakita natin na talaga namang naging gitgitan ang labanan ng magkabilang koponan. At kanina, medyo nahirapan talaga silang ungusan ng isa't isa dahil pareho silang agresibo sa court at sa bola. Pero sino kaya ang magwawagi sa araw na ito? Yan ang inyong dapat abangan sa PCCL 2018. Manatiling nakatutok dito sa CLTV 36. Back to the ball game. Manalang, di pumasok yung tira pero may foul committed. Number 16. Pangalawa na yan, number 16. First team foul, Don Mariano. First free throw ni Manalang, wala, mintis pa rin. Second free throw, pumasok. Split para kay Manalang. 45-42. Foul on number 5. Foul on number 5. Pangalawa na yan ni number 5. Second team foul. Ang gandang knockout play yan lang. Di lang pumasok yung tira pero may foul committed on number 7. Pangatlo na yan para kay number 7 Bonifacio. 13 foul MQC. Split para kay number 14. 45-43.
Pass out of bounds. Miscommunication between Gomez and Cabrera. Bola yan ng Don Mariano. Three, number 8. 46-45, change favor. Manalang, another change favor. Rebound ni Bonifacio, number 7. Pasa kay Cabrera. Muntik pang maagaw. To Antiza. Bonifacio ngayon may tangan ng bola. To Antiza. 10 seconds to shoot. Antiza, wala. Rebound na number 14. Pero naagaw ni Antiza. To Gomez. Kay Bonifacio. Wala na agaw ni number 8 Manalang. To Gomez. Gomez lasting the middle. Gomez for 2 points. Timeout, Don Mariano. Foul on number 14. Dalawa na si number 14. Pangalawang team foul na rin yan para sa Don Mariano.
Sub. Galing sa labas. Bola yan ng MQC. Another error para sa Don Mariana. Manalang sa 3, wala. Rebound napunta kay number 14. Number 11. 53-48. Tira ni Cabrera, wala. Rebound ni number 14. Outlet pass kay number 15. Number 15 naagawan pero may foul committed on number 17. Gomez. Warning for penalty MQC. 2 free throws the award kay number 15. First free throw is good for number 15. Two out of 2 para kay number 15. 53-50. Champo, ball possession arrow para sa Don Mariano. Antisa. Ang bilis ni Antisa. Ball intercepted again by Antisa. Antisa uli. Cabrera, 3 points.
Biglang lumabas sa 10 ang lamang ng MQC 60-50. Referee's timeout. Three minutes and 24 seconds natitira sa ating third quarter. Ang score natin 50-60. 10 puntos ang kalamangan ng MQC. Antisa, Butata. South. Black ball. Sub. Sub. Foul with it on number 8. Nasa penalty na ang MQC. First free throw ni number 11, Vintes. Isa pa, sabi ng ating referee. Entering too soon para sa Black. Number 14 sa 3, wala. Rebound mo na lang number 10. Ito number 8, Manalang. Nagtuloy-tuloy, Manalang.
Ball intercepted by number 4 to number 11, number 14. Bola lumabas papunta sa MQC. Castillo, wala. Antisa. Nakalusot. Bola, lumabas, papunta sa Don Mariano. One minute. Number 4 sa 3. Mahina yung tira. Rebound na number 5, Cabrera. Kay Antisa. Antisa. Ang bilis. Antisa. Offensive foul. Committed on number 10. Warning, Don Mariano Marcos, coach. May whistle ang referee. Foul committed on number 10. Second na yun na number 10. Warning for penalty. Don Mariano. Manalang sa 3. Wala yung tira. Rebound na number 10. Manalang kay Antisa. Cabrera. Merong offensive foul ang tinawag kay number 20, De La Cruz. Pangalawa na yan para kay De La Cruz. 21 seconds na lang po ang natitira sa ating third quarter. Foul committed on number 20, penalty. Mahina yung unang free throw ni number 10. Tingnan natin yung pangalawa. Pumasok ang pangalawa. Split para kay number 10. 51-64. 60 seconds. End of third quarter, score natin 64-51. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.
Princess D Ventures Incorporated. Total commitment to providing quality and on-time services. And supported by Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports.